it's Super Levi and welcome back to my channel again. So if kung bago ka pa lang dito sa channel to, make sure to click that subscribe button and i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka for my every upload. So for today's video, we'll be do 7 mystery box unboxing from Lazada. So without much further ado, let's go to the video. Pero before we do the unboxing dun sa 7 mystery box sa Lazada, umorder muna ako sa Shopee. Tadam! So, anong naman ito? Walang kulot. Joke lang. Sweater siya eh. Pwede na ba kayo? Ewan ka kung nakita nyo. Blackpink! Yes. Kita ba? Blackpink na sweater. Maganda naman yung tela niya. Hindi siya ganun ka parang gaspang or ano. Malambot siya. Blackpink. Sana kasya sa akin. So, kasya ito. Yes. So, yun na. Yung on-order ko ng 7 mystery box sa Lazada is meron siyang mystery box pero wala nakalagay, which is worth 199 pesos. Yung isa doon, Unicorn Mystery Box, 199. Then meron naman EXO Mystery Box. And then meron tayong BTS Mystery Box. Disclaimer lang, hindi ako fan ng BTS since kailangan ko pa magkaroon ng 105 na order para magkaroon ako ng 50 pesos discount dun sa mismong shop nila. So, ginrab ko na rin yun since yung mga kapatid ko naman na babae is fan talaga ng BTS. So, yun, binili ko na din. Bibigay ko na lang sa kanya. And then, yung EXO, 199 din. 199. Yung BTS na mystery box, 150 lang siya. So, yung isa, mystery box for gadget with a chance to win Redmi Note 7. Which is worth 299 pesos. Pero hindi na ako nakasa doon. Dun sa Redmi Note 7 na yun. And then, yung isa, mystery box which is cost 99 pesos. Actually, 6 lang dapat yung o-orderin ko. Tapos, binayaran ko siya through 7-Eleven kasi pag cash on delivery, lagi naman wala ako dito sa bahay gawa nasa work ako. And napaka-hassle. So, ginawa ko, binayaran ko na ng 7-Eleven lahat which is cost, yung 6 box na yun, 1,295 pesos. Oh my God. Tapos thanks na lang kasi may yung Lazada wallet doon. Tapos nung nagbayad ako 7-Eleven, nagkaroon ako ng credit or yung parang tinatawag natin na rebates ata. Tapos yun, nagkaroon ako ng 129 pesos na rebates. So, ginamit ko yun pambili na 59 ata, 59 worth yung isang package ng mystery box. Kaya naging 7 sila. So, diba? Unahin muna natin itong tatay yung 59. Ito yung 59 pesos. Sa Ronin Shop siya. Ito, actually guys, tip lang para sa mga mahilig, lalo na katulad sa akin, mahilig mag-online shop sa Lazada or sa Shopee. I suggest, i-download nyo muna yung Cashback. Shopback pala. Cashback siya nga. Yung Shopback na application siya sa phone. Sa phone lang siya, hindi siya pwede sa computer, if I'm not mistaken. So, i-download nyo muna yon. Tapos, doon nyo na rin mabubuksan yung Shopee or Lazada. Para every time na order kayo, kakaroon kayo ng babalik sa inyo. Parang 120. Basta dun sa 6 na box na in-order ko, parang kumita ako ulit ng 34 pesos. So, kahit maliit na bagay, di ba? Every time ka naman, every sahod mo naman is umorder ka sa Lazada or sa Shopee. Sayang din yun. Di ba? Pwede mo pang pagkakakitaan. Ano bang mas maganda, Lazada or sa Shopee? Para sa akin, Lazada. Kasi merong time, actually nasa cart ko pa yung order sa Shopee, hindi ko talaga siya pinaprocess. Pero gusto ko talaga siya makuha.
Meron yun yung kay Ji Chang-wook na sticker, pillow, tapos standee niya. Na yung tatlo na yon pag pinagsama mo, 100 pesos. Tapos, yung shipping fee, nasa 300. Tapos yung tinignan ko yung sa isang package lang. Like for example, yung sa standee, 20 pesos. Tapos ang shipping fee nasa 100. Tubong lugaw. Para naman napakalayo ng nasa Metro Manila lang naman. So yun, na-share ko lang. Kaya mas maganda Lazada kasi parang nag-range ata yung mga shipping fee nila nasa 50, 90, 100. Depende na lang talaga dun sa price or depende na talaga kung gaano kalayo siguro. And ito pa guys, diba? Ang tagal mag-unbox. Huwag nyo sisihin mismo yung Lazada kung na-scam kayo. Actually, para sa akin ito yung point of view ko labang. Hindi Lazada talaga yung may problema. Yung mismong shop na pinagbilhan nyo sa Lazada. Okay? Hindi mismo, kumbaga parang ang Lazada, siya lang yung parang tool kung saan doon mo makikita yung mga different online shops na nagtitinda, ganyan-ganyan, sila rin nag-ano, package. Hindi naman siguro total siguro sila yung nagpa-packages. Binibigyan sa kanila yung product. So, yun. Diba? Pero syempre, pakakabahan na sa laki na sa sale. Yun na yung point of view ko para sa akin, hindi Lazada talaga may problema. Kundi yung mga shop na in-orderan natin. Pero sa pag-order ko sa Lazada, hindi pa naman ako na-scam. Diba? So, yun, mag-unbox na tayo. So, this is cost 59 pesos. Yung mystery box. Pero, sorry for the word pero punyeta. Feeling ko sabon to. Ayan. Ayan o. Feeling ko talaga sabon to. 59 pesos. Sa mga hindi pa naman ako naliligo na yun. Sabon nga ba? Tangin na. Cetaphil. Diba? Cetaphil, o. Antibacterial. Gentle cleansing antibacterial bar. Face and bath. For dry and sensitive skin. Well, dry naman namin yung skin ko. So, Cetaphil for 59 pesos. Worth it ba? Or parang na-scam ako ng wrong shop? Gagawin ko dito. Ang daming sabon dito eh. Power. Kapag na yan ba kayo? Charot. So, yung next natin is sa Romnin shop din, which is cost 99 pesos. Feeling ko ito headset. Hindi ako nagkakamali headset. Never ko nakita yung mga in-order ko sa Lazada. So, kayo mga makakakita nito. Okay. Kayo ang unang makakakita. Pero feeling ko headset to. Pipikit ako. Ano? Tama ba ako? Sabi na. Ang obvious naman kasi. Wait! Worth 99, 100. Sige, okay lang. Samsung. Pero hindi ko lang alam kung legit ba siya. Pero parang hindi. Okay na din. Paano ba yung Samsung na headset? S5P. Diba? Dalawa na. 2 down na. Sa Romnin shop din yun ha. Tapos ito naman, sa Cargel. Worth 199 pesos. Sabi ni Kuya, na siya kasi ang tumatanggap pag syempre lagi ako wala. Nasa work ako lagi pag umaga. Sabi niya parang phone daw. Pero feeling ko, sabi na, ang obvious naman kasi, wait, worth 99, 100. Sige, okay lang. Samsung. Pero hindi ko lang alam kung legit ba siya. Parang hindi. Okay na din. Paano ba yung Samsung na headset? S5P. Okay. Diba? Dalawa na, 2 down na.
Sa Romlin shop din yun ha. Tapos ito naman, sa Cargel, worth 199 pesos. Sabi ni Kuya, na siya kasi ang tumatanggap pag syempre lagi ako wala. Nasa work ako lagi pag umaga. Kaya niya parang phone daw. Pero feeling ko, power bank to. Ayan na, unbox na natin to. Ay, tama. Power bank. Just me. 199. Na-scam ako. Merong nakakita ko ng mga Jordache ba din? O Jordache. Basta itong pabango na to. Ewan ko kung kita niyo sa screen mismo. Ay, bubuksan ko na. Ang alam ko mura lang to, parang less 100 lang ata to eh. Ayan o, pabango. Ayan, may sabon na, may pabango pa. Tsaka si Papa laging nag-uuwi ng bango naman. Pero ayaw ko kasi na to, ang bilis siyang mawala sa damit. Saan sana pupunta? Joke lang. I mean, pagka-spray mo tapos ilang hours lang, wala na. So, yun. I-relate natin yung sa Redmi. Ito naman, for Toy Express. Ito yung merong Unicorn, EXO, EXO, and BTS. So, hindi ko alam kasi wala nakalagay siya ng specific. So, talagang mahal kasi dati ang ko sa Lazada, pag naka 1,000 ka ata, parang free shipping na. Ngayon parang iba na. Parang may certain shop talaga na nag-free shipping. Kakarami. Diba? Kaya sa mga mag-online shop, I suggest mag-ano na rin kayo. Para na sa sale, ibayaran nyo ng 7-Eleven. So yun, magkakaroon pa kayo ng parang big beats. So magagamit nyo pa. Diba? Ang hirap tanggalin. Ito, nakalagay naman pala. Basta ba? Unicorn. Ayan. Tapos, ito yung sa BTS. Tapos, ito sa mga baby ko. EXO. Actually, bias ako kay Chanyo tsaka kay Divo. Yes. Hilain naman. So, anong unahin natin? Siyempre, dahil hindi ako masyadong fan ng... Actually, hindi masyado. Hindi talaga ako fan ng BTS. But I don't hate them, okay? Tsaka, nandahil din sa BTS din naman, diba? Nakilala parang, siyempre, makaway ng mga baby bra warriors. And then, I mean, diba, ang dami na din accomplish. Sana, hopefully, diba? And ngayon din, yung Blackpink, kaysa Good Morning America ata yun. Sana naman, diba, next, marami ng K-pop idol na talagang mabot nila din yung nabot nila. So, BTS, nakita ko agad. Ako matutuwa at mga kapatid ko na to. Hindi ko siya kilala. Meron tayong badge pin. And BTS na wait, magkano ito? 150. Dali-dali lang maglamin yun. Tapos meron na tayong tawag dito. Wristband. May nakalagay na BTS. Kawin ko kung kita nyo. Tapos yung mga pirma ng mga BTS. Tapos, halatang gamit na gamit na. Stinape lang.
Hala, sana sa BTS, sa EXO meron din yan ito. Natutuwa mga kapatid ko! Tapos, meron pa, hindi ko alam kung ano to. Parang ganun din, pero pahaba lang siya. Parang card din siya na pagano'n. So, yun. BTS, you're the best. Yan. Para sa kapatid kong dalawa yan, para sila magagawa. Tabi na lang natin yan siya. So, ito naman yung sa EXO. Okay, parang ganun din. Meron tayong wristband na nakasulat EXO, EXO. So, wala yung mga pit na. And then, meron tayong parang necklace. Diba? Ito. Hindi ko alam kung bakit ganito yung necklace. Okay. Tapos, meron tayong totoo, ballpen. Wala naman ako kay EXO. Natin pag-aari. Natin ba naman? Ayun lang. Tapos meron tayong parang mas maganda pa yung sa BTS compare sa EXO. 200. Ito, ballpen, notebook. Kala ko, okay lang sana kung magazine tapos puro picture ng EXO. Wala eh. Si Chan yun. Saka si Dio. Si Sholin, si Baekhyun, si Kai, si Sam, si Suho. Bibigay ko dito sa kapatid ko. Ano ba naman yan? Toy Express. Dismaya ako dun. Mas maganda pa yung sa BTS. Ay, nako. Ang next natin ay unicorn. Unicorn, my love. Konti for 199. Ano ba yan? Kala ko unicorn na stuff toy. So, meron unicorn na box. It's unicorn egg, growing pet. The eggshell will break after 12 to 24 hours slowly, then the pet has then out of the shell. Please keep the full water into the container after the eggshell is broken entirely. Please add the new water in the container again. Pero feeling gagawin ko na ang display ito. Isa to. Nakakapalit ko lang din ang gagawin. Salamin. Ito yung salamin na nagzo-zoom sa baba. Tapos meron tayong unicorn notebook. Unicorn notebook pa o parang sticker pad? Parang sticker pad. Okay nga din. Not bad. So meron tayong unicorn pen. Ay na, nasayang ang 129 pesos. 129, 199. Ay na, 200 din yun. Fudge. Tapos sinuli ko talaga to. Ito yung pang 7 box na natin, which is from LTT Trading, yung merong chance to win na Redmi Note 7. Redmi Note 7. Then worth 299 pesos. Ito yung parang pinakamahal sa lahat. Yung channel ko nagiging unboxing channel na eh. Nakakatuwa na.
gaan lang eh. Walang cellphone dito. Power bank naman sa amin. Dami. Siksik. Sorry. Meron doon. Wow! Look. Oh my God. Parang mahihiligan ko na din talaga siguro mag-collect ng mga ano. Ang ganda. Pero babalik ko rin siya ulit sa box. Si Superman! Parang hindi naman masyado legit. Pero okay na din. Pwede mo pang beauty vlogger. Lagyan na natin dito. Nice one na. Meron tayong headset ulit from Oppo. Pero hindi ako naniniwala na original to. Ito na ito. Ano to? Medyas! 300 pesos. Tama na. Meron din siyang relo na hindi gumagana. Move lang yung ano. Ang battery. Design. Na-scam. Dahil magamit natin yung ring silent. Ring stand parang silent. Tama. Ng Oppo. Tapos, not the least. Panyo. Bago naman. Pero parang may divisory. Pili ko yung mga gamit na ganito sa divisory lang nila binibili. So, worth it ba yung 1,295 pesos? Hindi. Siguro kung bibili kayo ng mga mystery box, I suggest doon na sa mga 1,000, 5,000. Ito lang nagustuhan ko sa lahat. Parang ito lang yung worth. Nakakaiyak. Diba? But anyway, ganda pa rin yung sweater ng Blackpink. So, yun, doon na natatapos ang ating 7 mystery box unboxing sa Lazada. Nascam talaga. So, yun lang for today's video. So, huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga best. Okay? Subscribe lang. Like nyo yung video. Share nyo na rin yung video. Click na yung notification bell. Diba? So, kapalam na ako. Once again, my name is Superstar Levi and spread love, not hate. Bye! You got me like 이건 아무것도 없는 love story 어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안한